Morning guys, so welcome sa panibagong video natin. So ngayon ito, bibiyahin na naman kami ng Bicol. At yan, i-update ko na naman kayo sa dadaanan natin sa mga checkpoint. So kaya lang, gabi medyo madilim pagdaan natin doon. Dahil time check natin is 9 PM na. Yan, ito yung service namin ngayon. Kakaiba kasi truck. Dahil nag-aatid lang kami ng mga bagahe muna doon sa Bicol. Pero yan, update ko pa rin kayo sa mga checkpoint na dadaanan natin. Tara na mag-travel guys, saan mo man gusto. Jo Marian TV. Nagkarga muna tayo ng crudo dito. Ayan, nagkarga natin is 1731. Yan, ito nakarga natin sa may bandang Quezon kasi medyo mura-mura doon sa may Kalawag siguro, doon na lang ulit tayo magkakarga. So ito yung location natin, nandito sa Shell, MacArthur Highway, magtawid ng Tulyahan Bridge. Yan, doon tayo dadaan papuntang Monumento, diretso na yan hanggang Nagtahan, Quirino, hanggang Super Highway na. Pala yung salarin ng traffic, kaya nagkapisti-pisti yung traffic dito dahil sa may kinakabit pang ng skyway. Yun, so makadaan na tayo kaya mabilis-bilis na naman yung ating travel. Ay, another one lane na naman dito dahil sa ginagawang skyway. Ayan, kaya kahit hating gabi na kaka-traffic pa rin dahil dyan tayong gagawa kasi ganoon talaga. Pag natapos naman yan, medyo ginahawa na siguro. At nandito na tayo sa Calamba Toll Plaza. Nakarating din kahit na medyo na traffic kanina. Yan, umabot na rin tayo dito sa wakas. So yan, ito muna kami dito sa Gumaka para kumain ng lumi kasi papalis ng antok. Medyo naantok-antok na tayo dahil medyo maliit na to. Halos malapit na tayo sa kalahati. Yan, bali katatapos lang natin kumain ng lumi dito sa Gumaka, Quezon. At yan, change court na naman. Bali ako na yung magdadrive. Yung partner ko naman ng magpapahinga. At siya na rin ng videographer ko mamaya kasi ako yung magdadrive na. At yun nga, siguro darating tayo sa bandang Naga. Maliwanag na kasi nga time check natin is 3:05. Marami tayong kasabayang mga biyahero dito. Yung iba inaantok siguro. Yun, tutulog sila doon. Yung iba naman tuloy-tuloy ang biyahe pero mas maraming nagpapahinga doon sa may likod. Ayun doon sila. Ayan. Medyo madilim lang talaga yung kuha natin ng mga video kasi gabi nga compare nung nakaraang biyahe ko na araw. Continue to travel tayo at ito na nga ako nang upo sa trono at
ako na magdadrive kasi nakapagpahinga na tayo para Manila hanggang dito. Medyo naidlip din ng konti kanina habang nakasakay lang. So ngayon hindi pwedeng umidlip kahit seconds lang dahil ako na ang magdadrive. So dito kami sa Shell. Yan, kakarga ulit kami dito. Full tank ulit pero nasa kalahati pa lang yung tangke natin. Pero kailangan mag full tank ulit para tuloy-tuloy yung biyahe. At mura-mura kasi dito yung Prodo compare din sa mga ibang gasolinahan. Natin nakita yung matagal nang hinahanap. Ayan lang pala siya, oh. Si Rambo. Ayan. Ang bira pagkakataon to. Natagpuan natin si Rambo nang wala sa oras. Ayan, oh. OC. Armado siya ng OC. Siguro ano to, pagod na ka-duty, nakaubad na nga, oh. Nakaubad, nakapaan na lang siya. May chinelas pala pero talagang siguro nasobrahan sa duty kaya naging ganyan siya. Yan, oh. Yan, so full tank na naman tayo. Ay, lapit na tayo sa Del Gallego. Bale, nakapasok na tayo sa arko niya. Sa unahan lang, madadaanan natin yung checkpoint uli. Ayun, malalaman natin uli kung mahigpit pa rin ba talaga. Kasi ang dala nating sasakyan is delivery. Kasi kung private cars ka, talagang pahihintuin ka dyan at hihingihan ka ng valid ID kung saan ka papunta. Kung dito ka naman sa Camsor, siyempre yung PCR test or kung anong mayroon kang requirements na kailangan i-present mo dito sa kanila. Yun, so ilang sandali na lang, yan, dadaanan natin yung checkpoint ulit dito. So, padaan na tayo ng checkpoint ng Del Gallego. Dali mga tips. Ito eh. Tayo na eh. Kasi ano ito eh. Okay, di ba? It's a delivery. Yun, so bali kanina nakadaan tayo doon sa Del Gallego dahil truck yung dala natin. Hindi naman tayo sinita, hindi rin tayo hinihingan ng valid ID o kung ano. Kasi pag mga truck, exempted yan na padaanin na nila. Pag mga private vehicle lang, yun ang ano kayo doon, may stop to checkpoint kayo. Yun, so ang update natin sa sunod is kulang din naman kung maparahin din pa tayo doon dahil truck yung dala natin. Ayan, pero kahit na delivery yung dala nyong sasakyan o kung ano man yan, bago kayo magsidaan sa checkpoint, kailangan kompleto pa rin yung lahat ng dokumento. May PCR test, valid ID o kung ano man. Kasi mamaya bigla nagkaigpitan dyan, sayang lang yung biyahe nyo mula sa Manila o kung saan kayo galing kung pababalikin lang din pag kulang yung dokumentong dala. Kasi kami yung dala naming dokumento is kompleto. Inantay lang natin na parahin tayo, so hindi naman tayo pinara, kaya ayun, hindi naman natin i-present. Kung sakali lang na yun nga mag-igpitan bigla kasi lalo naka GCQ yung ibang lugar dito sa Bicol, kailangan ready pa rin anytime. We are now here, Naga City. Lalapit na tayo, no? Yung Robinson's Place, Naga. Dito na pala tayo kay best friend. Ito yung aking kaibigan, yan, yung pasalubong center. Gusto nyo bumili ng pasalubong, ayan, yung tindahan niya. Si Madam Aida de Lima. Lapit na tayo sa checkpoint, Pulangge. Yun, malalaman natin kung paparahin pa o makakadaan pa tayo o hindi. Alright, yun, nakadaan tayo ng maluwag. Tingnan
So ayun, no, nakadaan tayo sa Pulangin. Hindi naman tayo sinita kasi ang dala nating sasakyan is delivery truck. Pero kung ang dala nyo dito is private cars from Manila, i-present nyo yung requirement nyo dito na PCR test or antigen. Yan. Kaya lang tayo nakadaan kasi delivery nga yung dala natin yung sasakyan. Pero kahit na delivery yung dala natin yung sasakyan, kompleto pa rin tayo sa requirements kasi nga baka ma-checkpoint tayo. Siyempre mayroon tayong ipe-present. Hindi naman tayo basta bibiyahe lang na ganun-ganun na lang. Nandito tayo sa diversion road ng Camalik. Ito yung bagong bukas na sinasabi nila. Kailan lang napanood ko sa TV na binuksan. Hindi ka nadadaan sa sentrong Camalik. Bali ang labas mo ito sa Dodo sa Lugan. At ayan si Mayon, kaya nga binuksan to para i-promote din daw yung turismo. Pag dumaan ka rito, makikita mo talaga si Mayon. Ayan sa likod natin. Ayan. Pag ano, yung kalsada niyan, lalabas ka doon. Actually, nadaanan na rin to namin dati noon. Yung iba, hindi pa to simentado. Ngayon, sigurado simentado na lahat dahil pinakita na nga to sa TV, nag-poly opening na, inauguration na nung nakaraang araw.